Kung dumating ka na sa punto na, oy, bibili na ako ng bike. Kaya lang, ano ba yung magandang bilhin na bike? Yung sulit sana. Yung hindi na masasayang yung pera ko. Ayoko sana gumastos ng sobrang laki, pero maganda na ba yung mabibili ko? Una sa lahat, kaya lang ang problema mo, kanino ko tayo tatanong? Sinong pwede sumagot ng mga tanong ko na to? Wala pa ako masyadong alam dyan sa bikes eh. Yan din yung problema ko noon. Meron akong mga kilala na mga nauna pa sa akin na magbike. Sila mas may alam sa bike kesa sa akin. Pero ang issue pala, hindi ko alam kung paano itatanong yung mga tanong na hindi ko alam yung sagot. Kung problema mo din yun, ngayon, bibigyan kita ng idea sa video na to. Budget. Una sa lahat, magkano ang budget mo? Ito kasi ang magdi-decide kung anong bike ang mabibili mo. Hindi ka kasi pwede maghangad ng sobrang high-end na bike kung mababa naman ang budget mo. Pero ang reality, kahit magkano ang budget mo, pwede mo pa din naman ma-enjoy ang feeling ng nakasakay sa bike. Hindi lahat afford ang mahal na bikes, pero meron pa ding bikes na sulit naman bilhin kahit mababa lang ang halaga. Hindi din dahil baguhan ka pa lang ay dapat lang na mag-settle ka muna sa mumurahin na bike. Mas maganda kasi na isang bilihan na lang na magandang bike agad kung afford mo naman. Basta tama lang yung bike na mabibili mo. Kesa bibili ka ng mura lang pero kaya mo naman pala yung mas angat dito. Katagalan, papalitan mo din. Bibili ka ng bago, mas napagastos ka lang. Kung di ka naman sigurado pa sa commitment ng pagbili ng bike, kaya ayaw mo muna gumastos ng malaki na baka pagtagal ibenta mo din kasi hindi mo pala nagustuhan yung pagbabike. Maganda umiram ka muna sa kakilala mo para ma-experience mo muna yung pagbabike. Budget talaga ang pinakaunang consideration. Magkano yung willing ka na ilabas na pera para makabili ka ng bike? Dito nakabasa yung mga magiging options mo na bikes na pwede mo mapagpilian. Klase ng bike. Napakadaming klase ng bikes. Pero para hindi ka masyadong ma-overwhelm sa choices, yung general lang muna. Ano ba ang klase ng ride na gusto mo gawin? Gusto mo ba yung mabilis, malayo, sementadong kalsada, tulad ng mga kumakarera sa Tour de France o sa Ronda Pilipinas? Road bike ang bili mo. Pero make sure na kung saan ka nakatira, paglabas mo ng bahay, maganda yung kalsada. Yung mga road bikes kasi hindi yan ginagamit sa malulubak na daan. Hassle kasi kung mula sa bahay mo, ilang kilometro pa bago ka makarating sa sementadong kalsada. Also, kung nakikita mo sarili mo na magsusuot ng body fit na cycling jerseys, okay yan, road bike ka. Kung gusto mo naman yung mas malapit sa nature na klase ng rides, mag mountain bike ka. Pwede gamitin sa malubak na daan, hindi nga lang sobrang bilis ng takbo, pero pwede pa din naman maging mabilis depende sa gagamit. Kung all around, long rides at adventure rides, mountain bike ang swak dyan. Hindi naman niya masisira kung sa sementadong daan mo gagamitin. Pwede mo pa siya gamitin sa mga lugar na hindi masyado pinupuntahan ng mga tao at sasakyan. Meron ding iba't ibang klase ng karera para sa mga mountain bikes. Kung gusto mo mag-trail, dito ka pipili kung anong klase ng mountain bike ang bibiliin mo. Sa pormahan, kahit ano bagay naman sa MTB. Mapa-fitted na cycling jersey set o bagay na shorts at maluwag na t-shirt. Kung gusto mo naman in between ng road bike at mountain bike, meron tinatawag na cyclocross at gravel bike. In general, ito yung mga bikes na mukhang road bike pero merong malapad na tires na pwedeng gamitin sa off-road. Mas mabilis kesa sa mga mountain bikes pag sa semento ginamit, pero mas capable at versatile naman kesa sa road bikes dahil pwede gamitin kahit sa malulubak na daan. Kung gusto mo yung feeling na naka-road bike ka pero ayaw mo naman mag-ride kasama ang mga mabibilis na sasakyan sa kalsada, ito yung bike na dapat mo i-consider. Yun kasi ang appeal ng ganitong klase ng bike. Mabilis pa din gamitin para makarating sa pupuntahan, pwedeng gamitin sa mga lugar na wala masyadong tao at sasakyan. Dito naman, mas may freedom ka sa klase ng damit na trip mo isuot. Kahit ano, pwede. In general, yan yung mga pwede mo mapagpilian. Pero sa ilalim ng mga klase ng bikes na yan, meron pa iba't ibang kategory o discipline. Topic na lang yun para sa ibang araw. Sobrang dami din kasi nun. Meron pa ding ibang klase ng bikes tulad ng folding bikes, mini velo, fixed gear bikes, fat bikes, e-bikes, at madami pang iba. Folding bike kung kailangan mo ng bike na compact kasi nakatira ka sa apartment, sa bahay na maliit lang ang space. Kung hindi ka naman dadaan sa off-road, basta may magamit lang from point A to point B, okay na ang folding bike. Ang appeal ng folding bike, pwede kasi itong ma-fold. Mas madali ang storage or transport kesa sa full size na bike. Mini velo parang folding bike lang din ang laki pero hindi lang na-fold. Parang maliit lang to na road bike. Mas maliit lang ang gulong pero yung frame size pang adult pa din. Hindi naman pang bata. Fixed gear parang road bike pa din. Pero mas may dagdag na challenge gamitin. Walang free wheel, walang extra gears, madalas wala ding preno. Sa velodrome, ito ginagamit talaga pero may gumagamit din naman ito as substitute sa isang road bike. Lately din, nauuso na yung mas malapad na tires sa ganitong klase ng bike. Parang cyclocross pero fix lang din ang gearing. Fat bikes, ito naman yung MTB na may sobrang lapad ng gulong. Originally, para to sa mga snowy na lugar at sa disyerto. Pero pwede pa din naman magamit kahit hindi ganun. Mas mabigat nga lang kaysa sa karaniwan na MTB. Mabigat buhatin, mabigat padyakin. Malakas nga lang mga tawag ng pansin kasi kakaiba yung laki ng gulong. E-bikes naman, ito yung bikes na may motor. Motor na tutulong sa'yo pumadyak. May iba't ibang klase na din ng bikes na pwedeng e-bike. Mas mahal lang kaysa sa regular bike counterpart nito. Marami kang pwede mapagpilian. Depende sa budget
budget mo, pwedeng malimitahan din ang mapagpipilian mo. Hindi kasi lahat yan may low budget na alternative. I-consider mo din kung saan ka nakatira. Anong klase ng area feature na meron dyan sa inyo? Kalsada ba? Bundok ba? May trail ba na malapit? Ano bang purpose sa'yo ng bike na bibili mo? Gusto mo ipang pasyal, pang karera? Gusto mo maging malakas, maging fit, maging healthy? O kailangan mo lang ng pwede masakyan para maging alternative form of transportation? Pwede mo din i-consider kung ano ba yung klase ng bikes na ginagamit ng grupo na balak mo samahan. Kung mga kaibigan mo, mga naka-road bike, mag-road bike ka din. Pag gumamit ka ng MTB, may iwan ka lang sa kanila. Mahirapan ka makasabay. Kung puro naka-MTB naman sila, huwag kang mag-road bike. Maglakad-lakad ka kapag napunta kayo sa off-road. Hindi ka din makakapag-trail. Kung puro naka-fat bike sila, fat bike ka din. Para pare-pareho kayo ng padyak at hindi ka naiiba. Kung mga naka-MTB naman na naglo-long ride, pwede ka sumama kahit naka-cyclocross or gravel bike ka. Pag nakapag-decide ka sa klase ng bike na tingin mo swak para sa'yo, yung gusto mo din, maganda yan. Kesa naman yung bumili ka ng bike na hindi naman pala yun yung klase ng ride na gusto mong gawin. Sa experience mo din malalaman yan. Kung ano ba yung high mo sa pagbabike. Pag nasubukan mo na lahat, doon mo mapipili pero magastos yun eh. At least ngayon mas may idea ka na. Pili ka muna ng isa. Kung ano nasa puso mo, yun na. Frame size. Napaka-importante nito. Bawat brands at klase din ng bike may iba't ibang sizing standards. Pero yung common sa MTB, inches. Sa road bike naman, centimeters. Small, medium, large. Depende sa height mo. Pwede mas maliit pa o mas malaki. Extra small, extra large, ganyan. Kailangan lang mag-swak sa'yo yung frame size. Hindi dapat sobrang laki na pag tumayo ka sa ibabaw ng batalya ng bike, nakatingkad ka na wag ka lang sumahid sa top tube. Hindi din dapat sobrang liit ng frame size na kailangan mo pa ng sobrang haba ng seat post para mapedal mo ng maayos. Dapat swak sa height mo. May sizing chart ang mga bike manufacturers na pwede mo maging reference. Bawat brands kasi iba-iba din ang sizing. Pwedeng small ka sa ganitong brand, medium ka naman pala dito sa isa pang brand, maganda na i-check mo pa din. Pero kung walang reference, maganda na i-test fit mo yung bike bago mo bilhin kung swak sa'yo yung size. Pakiusapan mo lang yung shop na pagbibila mo. Pag mali kasi ang frame size na binili mo, hindi mo naman to mapapalitan basta-basta. Hindi tulad ng mga minor parts ng bike na madali lang palitan dahil mura lang. Pag tama ang frame size, mas enjoy gamitin, mas komportable, mas safe, wala ka nang iisipin kundi mag-ride na lang. Paabol lang pala, hindi pala lahat ng brand ay may complete lineup ng frame size para sa mga hindi katangkaran na riders at sa mga sobrang tangkad. Karaniwan makikita mo lang yan sa mas mamahalin na brands. Brand. Sa brand naman, personal preference na lang yan. Ano yung brand ng bike na gusto mo dalhin? Sa low budget, hindi ka masyado pwede mamili ng brand. Kasi sa brand din, nakadepende yung presyo ng bike eh. Huwag kang magasam ng high-end na brand kung mababa lang budget mo. Kung madami ka naman budget, it's a matter of personal choice na lang yan sa brand na mapipili mo. Huwag ka din masyadong ma-down kung ang bike na mapipili mo hindi sikat ang brand. Kung yan lang pasok sa budget mo, pwede ka pa din naman mag-enjoy mag-bike. Sobrang dami na din kasing brands ngayon. Lahat naman ng brands nagsimula yan dati na hindi naman sikat. Kung mataas budget mo, go with well-known brands. Sigurado ka na dyan. Kung less known brands naman swak sa budget mo, check the reviews online, especially sa Facebook groups kung may issue yung bike na balak mo bilhin. Parts. Depende sa price ng bike, yung magiging parts na nakakabit. Karaniwan sa mga parts ng bike, like everything else, may hierarchy yan o tier. Tier ng presyo, mas mahal, mas maganda. Yung mas high-end na parts, syempre nasa mas mahal na bikes yan. I-research mo lang yung hierarchy ng mga pyesa para may idea ka kung alin ba yung mas mataas na presyo ng pyesa. Pag alam mo na to, pwede ka na mag-compare ng bikes. Baka kasi may makita ka na bike na mas mataas pa pala yung parts niya, tapos mas mura pa. E di diba, mas sulit yun? Meron ding parts na dapat iwasan tulad ng mga peking Shimano, yung Shimeng, yung mga ganyan. Nasa unang tingin, maluloko ka, akala mo legit yung pala peking pyesa. Iwasan mo yan kasi kung yan yung nakakabit sa bike mo, panigurado yan ang unang bibigay. Palitin kasi, sayang naman kung hindi pala tatagal. Bonus tip, pag na-consider mo na lahat yan, may na-shortlist ka na bike, maganda kung hihingi ka pa din ng opinion mula sa iba. Meron tayong ginawa na group sa Facebook na pwede nyo salihan. Yun talaga yung isang purpose ng group na yun, kaya ako yung ginawa. Kung may napupusuan kayo na bike after considering yung mga nabanggit, pwede nyo i-post yun sa group para humingi ng comments mula sa iba. Kung okay na ba yun, kung may issues ba, may iba pa bang mas magandang alternative, chances are meron na nakagamit nun na member natin sa group. Ako kasi, hindi ko naman natetest lahat ng bikes, kaya kung sa specs lang tayo titingin, hindi din naman natin makikita kung may issue ba yung bike o kung okay ba yung build at ride quality nito. Pwede din kayo magtanong doon ng iba pang bike related question nyo. Hindi ko din naman kasi kayang sagutin lahat kayo isa-isa, kaya ginawa ko yung group na yan. That's it for this video mga kapadyak. Sana makatulong ng video na to para makapili ka na ng bike na bibili mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-like mo naman at mag-subscribe ka din kung hindi ka pa nakasubscribe. Panoodin mo din yung mga iba pa nating mga videos kung hindi mo pa napapanood. Kung may request ka na gawa ng topic, i-post mo lang yan sa comment section sa baba. Kita sila lang sa mga susunod pa na videos. Ride safe mga kapadyak!